Nang dahil sa YouTube, marami ng mga tao naging sikat sa internet at marami na rin ang naging mayaman. Dahil dito, marami ang nagka-interes para maging YouTuber. Sabi nila, simple lang daw maging YouTuber. Mag-post ka lang ng isang cool video sa YouTube at yan na, sikat ka na. Pero guys, hindi yan totoo. Kailangan natin ng sipag at tiyaga at maraming pasensya para maging sikat sa YouTube. Kahit ganito man, naisip natin na mahirap, pero ang dami nating rewards na makikita at makukuha dahil sa ating sipag at tiyaga dito sa YouTube. Pero magkano nga bang kinikita ng isang superstar na YouTuber? Ngayon ibabahagi ko sa inyo ang listahan ng mga YouTuber na sikat sa buong mundo at ang kanilang mga kinikita. KSI. Si KSI ang isa sa mga pinakasikat na YouTuber na galing sa UK or England. Meron naman siyang 20 million plus subscribers na tumataginting. Sa simula, isa lamang siyang rap artist na gumagawa ng mga rap videos and rap music together with other artists sa UK. And then, naisip niya mag-vlog at nag-boxing match pa sila ng American YouTuber na si Logan Paul. At nag-earn ito ng tumataginting na $11 million. Dahil dito, nakita si KSI na bumili ng isang gold iPhone sa Dubai at nag-walking-walking lamang sa mall. Yun ay nakakahalaga ng $40,000. Hindi lang yan, ang dami pa niyang binili ng mga napaka-expensive at napakamahal na mga gamit. Nagpagawa siya ng isang bling-bling na worth $500,000 na minodel sa isang character sa Dragon Ball Z na si Virus. Nitong March 2019 lamang niya binili ito at ipinakita sa publiko. Ang chain ay may over 2,000 stones. 550 hours naman ang paggawa nito na ginawa pa ng mga sikat na mga jeweler sa London. Ang sabi naman ng Social Blade, si KSI ay kumikita ng 1.2 or 3.2 million dollars sa kanyang YouTube channel sa isang taon. Logan Paul. Si Logan Paul ay isa sa mga pinaka-controversial na YouTuber sa buong mundo. Pero sabi niya, ex-controversial YouTuber na daw siya. Just so you know, I am an ex-controversial YouTuber. It's no longer me. Nagsimula si Logan Paul sa Vines, pero ngayon, meron na siyang YouTube empire sa kanyang edad na 22 years old. Is that you? Si Logan Paul ay nakikita din sa mga movies, nag-host ng YouTuber Olympics, meron din siyang #1 podcast sa buong mundo, at may pinakamalaking non-professional boxing match sa buong mundo. Dahil dito, ang kanyang paghihirap ay nakikita din sa kanyang mga kinikita. Nakita naman natin meron siyang 6.6 million mansion, napakalaki at napakaganda sa California. Meron itong 7 bedrooms, isang buong gym at ang napakalaking podcast studio sa loob. Welcome back to Impulsive, the #1 podcast in the world. Sikat din si Logan dahil sa kanyang 225,000 school bus na kinonvert niya into his trademark na cool bus. Mga pera na kukuha ni Logan ay dahil sa kanyang mga merchandise, brand deals, mga sponsorships, at saka sa kanyang pinakasikat na Maverick merch. Dahil dito, ang kanyang YouTube channel ay nasa 666,000 to $1.8 million sa isang taon. Jake Paul. Si Jake Paul ay isang Disney baby turned YouTuber. Si Jake Paul ang nakababatang kapatid ni Logan Paul. Kumikita na rin siya gaya ng kanyang kuya. Ang YouTube channel niya ay from 0 to 5 million subscribers sa loob lamang ng 6 na buwan. Everyday bro with the Disney Channel flow. Sikat si Jake Paul sa kanyang mga speaking engagement at mga business engagement sa buong mundo. Marami nag-i-invite sa kanya magsalita sa harap ng maraming tao at saka meron din siyang music career na kumikita din naman ng malaki. Meron din siyang mga binibentang merch gaya ng kanyang kuya at ang mga merch niya ay kumikita din ng napakalaki. Kilala si Jake Paul na palabili ng mga magagandang kotse kagaya ng kanyang Tesla Model X at ang kanyang Lamborghini Huracan na isa sa kanyang mga pinaka-prized possessions. Ang mga kinikita ni Jake Paul ay galing sa kanyang merch lines at sa kanyang 19 million plus YouTube subscribers sa kanyang channel. Dahil dito, kumikita siya ng $1.3 to $3.4 million sa isang taon. Jacksepticeye. Alam niyo ba na galing siya sa sub 1K lang na YouTube subscribers hanggang sa pinakasikat na siya ngayon sa gaming world. Naging sikat siya dahil na-mention siya sa isang sikat na video. I just got mentioned in a PewDiePie video. Holy...
Meron naman siyang tumataginting na 23 million subscribers and counting. Di gaya ng mga naunang YouTuber, ang pera na kinikita nito ay hindi niya binibili ng mga bling-bling or mga kotse, kundi binibigay niya sa mga charity na gusto niya. Kagaya ng mga mental health awareness, providing clean water to third world countries, at recently lang, nag-raise siya ng $200,000 para ibigay sa charity na nag-handle ng anti-suicide. Nakuha lamang niya ito sa loob ng 8 oras na live stream. Ang kanyang YouTube channel ay nagkakahalaga ng $3 million hanggang $8 million a year dahil lang sa kanyang mga ads. Dan TDM. Ito naman si Dan TDM ang pangalawang Brit or Briton na YouTuber na napakayaman sa ating listahan. Isa din siyang gamer. And ang daming nanonood sa kanyang YouTube videos, taga-upload, kasi napaka-entertaining naman talaga ng taong ito. Noong 2014, ang Business Insider ay gumawa ng isang exclusive kay Dan at dito nila nalaman na ang kanyang kinikita sa YouTube ay nasa between $213,000 and $21,300,000 sa isang taon. Sa ngayon, itong ating Briton na gamer ay nagkakahalaga ng $3.4 million to $9.1 million sa isang taon. At ito na may nakuha lamang niya sa kanyang YouTube channel alone. David Dobrik. If gusto mong maging best friend sa mga characters ng inyong favorite TV show, well, nakita natin na si David Dobrik nagawa niya ang mga ito. Kagaya na lamang ng kanyang best friend na si Josh Peck from Drake and Josh. Dahil sa kanyang charisma at napaka-entertaining na personality, marami siyang naging kaibigan sa industriya ng showbiz at meron siyang tumataginting na 13 million plus YouTube subscribers. Nakatira si Dobrik sa isang $2.5 million mansion sa Los Angeles, California. Sabi niya, hindi naman ito malaki, hindi din naman ito maliit, hindi naman ito masyadong luma or bago, balance lang lahat. Yan ang gusto ni David. I like that a lot. Ang pera ni David, hindi lamang niya finiflex sa kanyang sarili, kundi binibigay niya rin ito sa kanyang mga kaibigan. Whose is that? Yours? No. Oh my god. Holy Nakita niyo naman sa YouTube, marami siyang binibigyan ng mga kotse, sinusurpresa niya ang mga kaibigan niya ng mga ibang surprise, kagaya ng pera or mga kotse, ganun. Ang YouTube channel ni David ay nagkakahalaga ng $4.8 to $13 million sa isang taon. Kaya sa mga katulad ni Dobrik, huwag kayong mag-give up, continue lamang ang pagiging YouTuber at one day ma-achieve niyo rin ang na-achieve ni David. Dude Perfect. Well, si Dude Perfect ay hindi isang YouTuber kundi isang team ng YouTubers. Sikat sila sa kanilang mga napaka-insane na mga shots sa basketball at mga crazy sports ideas. Magkakaibigan sila nung college at no wonder na isa sila sa mga pinakasikat na mga YouTuber at na-capture nila ang puso ng mga manonood dahil sa mga insane tricks and sports activities na ginawa nila ng magkakaibigan. Meron lamang silang current subscribers na over 45 million. So isa sila sa mga largest YouTuber sa buong mundo. Aside sa YouTube, meron din silang kanilang sariling show. Pangalan ng kanilang show ay The Dude Perfect Show sa Nickelodeon and CMT na nagsimula since 2016. Binili ng grupo ang isang napakalaking 35,000 square foot warehouse sa Texas para lang sa kanilang YouTube activities at mga games at mga tricks sa sports. Nag-e-enjoy talaga sila sa kanilang mga ginagawa at parang mga bata lamang sila. Amazing, di ba? At dahil dyan, sa kanilang YouTube channel alone, kumikita sila sa halagang $5 million to $13.2 million sa isang taon. Kahit nahati-hatiin nilang 5, milyonaryo pa rin sila at marami silang kinikita dahil dito. Ninja. Isa siyang famous streamer at malaki ang kanyang naibahagi sa YouTube. Isa din siyang gamer. Isa siyang game streamer sa YouTube na merong 22.8 million subscribers. Well, isa lamang siya sa mga famous na celebrity na galing sa internet, pero siya ang pinakauna na gamer na na-feature sa isang game magazine na galing sa YouTube. Ang dami din niya mga brand deals sa mga malalaking kumpanya gaya ng Epic Games, Samsung, Uber, Adidas at Microsoft. Each deal nagkakahalaga ng millions of dollars. Sa stream donation lamang, nagkakahalaga ng $250,000 ang kinikita ni Ninja. Sa isang buwan lamang yan. Kung nagla-live naman siya or nagla-livestream, ang pinakamababang audience niya ay mga 100,000 audiences. Kaya naman, ang kanyang YouTube channel ay nagkakahalaga ng $500,000 to $1.3 million sa isang taon.
Noong 2019, nagkaroon ng deal si Ninja with Microsoft para mag-start siya ng streaming sa kanilang exclusively debut streaming platform at dahil doon, naka-earn siya ng $100 million. Mr. Beast. Isa si Mr. Beast ang pinakasikat na pangalan sa YouTube. Isa din naman siyang streamer na may merong thousands of dollars na kinakita every streaming. $35,000 donation says unreal. Sa simula, nag-upload siya ng mga video sa YouTube na walang mga views. Pero, kalaunan, nagsikat na siya sa game stream at nag-boom ang kanyang YouTube channel. At nag-invest din siya sa cryptocurrency na naging dahilan kung bakit siya naging milyonaryo overnight. Ang mga kinikita niya sa YouTube ay hindi niya sinispend sa kanyang sarili kundi binibigay niya rin sa iba. Last person to leave this pit of money wins $20,000. At sa loob ng 9 na buwan, mga total $1 million na ang kanyang naipimigay sa ibang tao. Ang trip niya naman ay pumunta siya sa iba't ibang sulok ng Amerika para mag-surprise sa mga tao mag-donate ng pera or magbigay ng 24-hour challenge para manalo ng mga tens of thousands of dollars. Noong 2015 naman, nagbuka siya ng car dealership para magpamigay ng mga sasakyan sa mga shoppers na napili niya. Hindi lang yan, nagbukas din siya ng mga tindahan kung saan nagbebenta siya ng mga TV at mga gaming item. For free lamang ang mga ito. We are opening the world's first free store. Hindi lang yan, pupunta din siya sa mga carnival sa iba't ibang sulok ng Amerika para kunin yung mga prizes para lamang ibalik din. Ito lamang nila mag-enjoy ng kanilang magkakaibigan. Bigyan niya ang kanyang nakakabatang kapatid ng credit card na may limit na $100,000 para gastusin lamang sa loob ng 24 hours. We have $100,000 in credit cards right here. You have 24 hours to spend the $100,000. Let's go, guys. Let's go. Hindi lamang yan, ang dami-dami pa niyang ginagawa. Ang pera na nakukuha ni Mr. Beast ay galing sa kanyang mga brand deals at mga sponsors at iba pang mga businesses. At of course, sa kanyang kita sa YouTube. Imagine, sa isang video, meron siyang mga 10 million views every time na nag-upload siya. So ang dami-dami niya talagang kita sa YouTube. At meron siyang 24 million subscribers. At dahil dyan, ang kanyang YouTube channel ay nagkakahalaga ng $6.2 to $17 million sa isang taon. Kahit bilangan niyo pa, ang dami-dami talagang pera ni Mr. Beast. PewDiePie. Si PewDiePie ay ang king of YouTube. It is me. Si PewDiePie ang most subscribed YouTuber sa higit 10 taon. Si PewDiePie lang naman ang pinaka-first YouTuber na merong 100 million subscribers. 100 million! Ender Dragon. Marriage. At dahil dyan, nagpakasal sila ng kanyang long-time girlfriend niya si Marsha at natalo niya ang Ender Dragon sa Minecraft. At ang lahat ng ito ay nangyari sa isang week lamang last August 2019. Pero kahit sikat na siya at marami siyang pera, nananatili pa rin down to earth si PewDiePie. Nakatira pa rin siya sa isang humble abode at average lang naman ang kanyang kotse. Dahil dito, sabi niya, kailangan mo maging humble, down to earth at very relatable para maging successful. Ang gusto lamang ni PewDiePie ay magbakasyon kasama ang kanyang asawa sa mga bansang Japan or Thailand kung saan sila nag-honeymoon. At mahilig din siya sa mga designer clothes. At dahil dyan, napakasikat ng kanyang merch na binibenta. Hindi lamang siya kumikita sa YouTube dahil meron siyang mga merch at iba pang mga businesses. Kaya naisip niyang i-google ang kanyang sarili at nakita niya sa Google na meron siyang estimated $40 million alone sa kanyang YouTube. His net worth to 68 million. Very old data, isn't it? Every Each of video niya Felix's ay may videos million pulls in views millions at of usually views, nasa and top he's siya ng mga frequently at the trending top of the trending videos. page. Ang YouTube naman ni PewDiePie ay mayroong $10.5 to $28 million earning sa isang taon. Okay, so yan na. Salamat sa inyong lahat sa pagstay at pag-finish ng video na ito hanggang sa huli. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and please click the notification bell para ma-notify kayo ng aking mga next videos. Thank you so much. Please like this video as well. Bye-bye!